Kaya masarap ang suman, Kuya po, dahil kapag gumagawa ako, naka-smile ako lagi niyan. Yun ang nagbibigay sarap sa kanila, di ba? Kaya pag may bumibili, lagi ako na, bili na kayo, madam. Di ba ganun, mami? Yan po ang nagbibigay sarap sa aking suman. Ako pala si Belia Adolfo Malyanao, nakatira sa Barangay Latap, Kuya po, Nueva Ecija. Nag-start po akong magtinda nung pinanganak ko po yung panganay ko. Pero ito ay namana ko lang sa aking ina. Ang nanay ko po ay 52 years na po siyang nagtitinda ng suman. Dahil sa katandaan na po niya, kaya po naisalin na sa akin yung pagtitinda ng suman. Ako ay 18 years nang nagtitinda ng suman. Yung paninda kong yun ang bumuhay sa aking mga anak. Kagaya ng pandemic, sir, wala pong trabaho yung asawa ko. 2 years na wala po siyang trabaho. Yun po ang bumuhay sa amin yung pagtitinda ko ng suman. Kaya napakalaking bagay po yan sa akin at natutunan ko sa aking magulang. Una po, naggagata muna ako ng inyog. Tapos isinasalang ko po doon sa may kawali. Tapos pag kumulo na po yun hanggang naglatik po siya, yung may gata-gata na po siya talaga. Tapos yung malagkit ko po, dapat nakababad na po siya sa tubig. Pagkatapos kung naibabad ng mga 1 hour, tatanggalin ko na po siya doon sa may tubig niya. Ilalagay ko na po siya sa strainer para mapatiktikan ko na po yung tubig niya. Pagkatapos, ilalagay ko na po siya sa kawali at lalagyan ko po siya ng asin. At gagawa na po ako ng ganito, magbabalising-song na po kami. Tapos, isa-isa ko pong kinakarga yan. Pagkatapos kong naitali, isasalang na po namin doon sa may kaldero para iluluto po namin ng 2 hours. Kumusta naman po, mami, ganitong hanap buhay? Okay naman, sir. Nakakaraos naman sa araw-araw. Nakakabili naman ng ulam. Lalo 3 anak ko na high school ngayon nag-aaral. Tama lang naman nakita. May pang baon sila. 50 a day ang baon lang nila, sir. Maghapon na yon. Yung time na yon, kaya po ako natutong magtinda dahil sa hirap ng buhay. Talagang sobra. Wala kang maipaulam sa mga anak mo, sir. Ang bumubuhay lang sa akin na yung mga magulang ko. Sila ang sumusuporta sa amin. Ako yung nagpursige. Nagtitinda pa ako ng turon tuwing tanghali dyan. Para lang, kahit nung buntis ko ng ito, yung dalaga ko ito, kahit umuulan, nagtitinda ako ng turon. Tapos yun, natutunan kong magtinda ng suman. Sabi ko kay nanay ko, hindi kami mabubuhay lang sa tinda ng turon, nay. Dahil dito lang mahirap ang buhay dito, walang dito. Araw-araw yan, hingi na lang ng ulam si Inang, bigay lang Inang. Puro Inang na lang nagbibigay ng ulam sa amin. Sa mga anak ko, diyan ako kumukuha ng lakas sa mga anak ko. Kahit ang titigas ng mga ulo niyan, mahal na mahal ko yung mga anak ko yan. Walang papalit sa kanila kahit ipagpalit ko na yung asawa ko, wag lang yan. Kahit umalis na yung asawa ko, wag lang yung anak ko.
Salamat na lang sa mga customer na bumibili sa akin sa araw-araw. At walang sawang pagsuporta sa aking palindang suman. Lagi kayong nasasarapan sa tinda kong suman. Salamat po sa inyong lahat. Iniimbitahan ko po kayong bumili ng masarap na suman sa Market Kuya po na Vaisiha na nagtitinda si Belia Marianao na maganda, di ba? Namana ko po ito sa nanay ko. Yung nanay ko po talaga ang nagtitinda nito. Kaso, nandun na po sila sa Laguna, kaya ako na po yung pumalit sa kanila. Yan. Kailan po nag-start yan, ma'am? Siguro, 18 years na po, maliit pa yung panganay ko. Simula dito ni Amang. Kung sila amang, di matagal na kasi 52 na yung panganay namin, di 52 years na rin sila na gumagawa. Kaya po 18 years. 18 years na pa akong gumagawa. Mula nung namana ko sa kanya ito, yun, ako na po yung pumalit sa kanya. Dahil buti na lang namana ko ito dahil sa hirap ng buhay, kaya ito ang pinagkikitaan ko ngayon sa araw-araw. Araw-araw po kayo nagawa yan. Araw-araw po. Araw-araw na ubusin mo Opo, sa... ubos po ito lahat. Wala pong natitira. Minsan nga po, pinapapunta po, nag-order po sila, pinupunta pa nila ito sa Amerika eh. Kapag may nag-order po, doon lang po kami kumikita masyado. Pero pag mga ordinaryong araw, matumal, lalo na po ngayon matumal. Pag Sunday lang kami bumabahit ng ganito, saka Saturday po. Doon lang kami kumikita ng malaki, pero pag mga ordinary, wala na. At itatali, isa-isa. Mahirap pong gawa nito.